may huli agad guys. So ayos, ang laki. Ay, 2 piraso guys. Ayan, mga good size. Ayos. Ayan, ayos, 2 piraso agad. Yan guys, magandang umaga sa inyong lahat guys. Maglalatag tayo na ngayon ng mga trap. Bali 6 na piraso to dito na dinala ko guys. Bali yung 8 piraso nandun pa sa bangka. Bali balikan natin yung spot na kung saan hindi tumuloy sa pagpasok yung alimango. Dito yun guys. Tsaka yung trap natin na inapakan. Sana swertein tayo guys. Pakita ko na rin sa inyo guys kung paano ba talaga yung tamang paraan sa paglatag ng trap para hindi na mag-ikot-ikot yung alimango, para diretso na sa dito sa bunganga. Dinala ko yung mga malalaki para kung sakaling may malalaking alimango, madali lang sila makapasok guys. Bali maglalagay tayo dito guys ng isang trap. Parang may napapansin kasi ako dito guys na parang may mga bakas ng alimango, pero pa isa-isa lang, pero parang malalaki na rin. Kaya lang medyo bura na. Nabura na siya guys dahil sa high tide, good size na yun guys. Bali papunta dun yung sapa, tsaka papunta dito. Bali ginaganyan ko guys yung para maganda yung lapat ng trap natin. Ganyan ginaganyan ko guys para maganda yung pagkalapat trap natin. Saka natin ito ilalagay. Double check natin guys, baka nakabukas. Sirado naman siya guys. Ito yung pang-usok natin. Saka natin ilagay ito guys yung pinakailalim. Pasukan natin sa kabilang gilid, magkabila yan guys. Yan guys, bali nakalagay na tayo ng isa. Yan. Ganyan guys yung tamang paglatag ng trap. Bali nakalatag na tayo ng isa guys. Bali yan na guys yung pangalawang trap natin. Sa matataas na tayo naglatag guys, kasi malaki naman yung high tide. Nandun yung mga trap natin banda. Nandito na guys yung pangatlong trap natin. Sana may alimango pa dito guys. May pinaglatagan pa lang dito guys, may palatandaan. Maganda kasi ang sapa dito. Punta dito. Bali sa 6 na dinala natin dito guys, 3 na lang. Doon tayo banda dati naglatag na hindi tumuloy sa pagpasok yung alimango. Yan guys, bali dito na lang siguro natin latag yung pang-4 na trap natin.
May sapa din naman dun oh. Hindi lang masyado kita. Sana may alimango dito guys. Yun guys, dito natin ilatag yung malaking trap natin guys. Baka may alimango dito. May humuhuni pang alimukon dun oh. Sana makadalawa to guys. Sana may mga mamaw dito na alimango. Sana makaswerte to guys. Malalaki pa naman ang pain ko guys kapag malaki yung trap. May pag-asa talaga to na dalawang piraso ang laman. Mali ganun pa rin yung paglatag natin sa malalaki. Pareho lang din sa paglatag natin sa mga maliliit. Nilalagyan ng takip sa taas tsaka harang sa gilid-gilid para hindi na magikot-ikot yung alimango. Diretso na agad dito sa sa may bunganga niya. Diretso na agad dyan guys oh. Bali dyan tayo guys oh. Naglatag ng hindi pumasok yung alimango. Ang dami po palang paglatagan dito guys oh. Paglatag natin dito kasi guys high tide na. Kaya hindi natin nakita dito yung magandang mga sapa-sapa. Baka maraming alimango dyan kasi tingnan nyo guys oh, ang daming mga tuyong sasa. Tsaka medyo malilim. Yan talaga ang gusto ng mga alimango guys, yung medyo malilim guys. Dito guys oh, yung natin pala tandaan dati. Hindi pa masyado matagal guys. Bali dito yan banda guys oh. Diyan tayo naglatag na hindi tumuloy sa pagpasok yung alimango. Baka may nagtatago na alimango dito. Dito natin subukan naman lagyan guys. Dito guys, dito natin subukan. Dito natin subukan ilatag yung trap natin. Sakaling may nakatagong alimango dito. Bali babalik ako dito mamaya guys. Magkukuha pa ako ng mga 4 na pirasong trap. Marami pang piling paglatagan dun hanggang dun. Ngayon ko lang nakita guys kasi hibas. Sana may swerte, sana mahuli yung alimango na hindi pumasok dati guys.
So yun guys, update ko na lang kayo mamaya guys kapag tapos na ako sa paglalatag. Para hindi na humaba yung video natin. Babalik pa ako dito guys. Magdagdag pa ako dito ng mga trap. Pati dun oh. Parang may mga sapa-sapa pa dun. So yun guys. Hindi ko na ipakita yung paglatag lahat guys ng trap. Abutin na tayo ng high tide. Bali i-upload ko na lang to guys. Tapos abangan nyo na lang guys yung next upload natin. Yung ano, yung nagpandaw na tayo ng mga trap. Bali hindi ko na to gawin part 1 tsaka part 2. Bali ano na lang yung title nito guys. Kung paano talaga yung paraan sa paglatag ng trap. Ito na lang yung title nito guys. So abangan nyo na lang guys yung next upload natin, yung pagpapandaw. Sana certain tayo sa pagpandaw guys. Salamat sa panonood guys. Sana wag niyong kalimutan mag-subscribe. Sana guys wag kayong mag-skip ng ads. Malaking tulong po yan sa ating munting channel. Init na ng araw guys. Alas 8 na siguro ngayon.